Good evening. Andito ako. Hi. Ayan, Ang laki lahat yung bag sa taas. All I give, put the, This one. this my hand carry. Yung mga bag sa taas. Ayan guys, ang ganda na ako. Ayan, ang ganda. Talagang sinukang class. Probably. I recognize your face. Yeah, I remember you. This one, baby. No. Okay. Parang ano, ito lang sa مرحبا بضيوفنا بننضم إلينا الآن نهلا بكم على مسار السيناريا. يتم الآن تسويق طائرة بالوصول للبقاء جالسين وتحسمت مقاعد غير مربوطة. تذكروا بأن من السطحين استعمال ولاعات الطائرة والإدخال الإلكترونية جميع 10 طائرات بما في ذلك دورة تهميش. nahulog siya. Nahulog. Nahulog. Ano yan? Ang ganda ng upan. Ang ganda ito. Lubis. Namili ka lang dyan friends kung ano gusto mong program. Kung gusto mo na iba't ibang lahi. Go. Ayan ka. Opera tayo. Ay, ito. Mamaya na ako manonood. Kasi sa pamagsikan tayo. Andito ako ng Osaka. Ay, kasi. I'm happy. I'm sitting like that. Ito guys ay libre. Ang ganda niya. Tingnan nga natin kung anong nilalaman nito guys. Ano ba laban ito? So, nandito na naman ako sa Binsana. Excuse me, I want the coffee, huh? Sorry? Coffee. Coffee after takeoff. What's the juice? Orange juice? Yes. Here you go. Thank So after you. takeoff, make your coffee. Want milk and sugar with it? Huh? Milk and sugar with it? Without. Without. Just black coffee. Ipopromote ko muna yung kanilang laman. Para siyang Etihad. Ayan ang laman na. Bye. So, by the way, I drank another juice. Orange or lemon and mint? Lemon and mint. Thank you. Ano gusto ha? Bakit yan ang lasa? Ang lansa. Ayan o. May extra siyang toothbrush. After takeoff. May isa siyang galon. And then, we swap another. Yan. Ganda ng bag nila in fairness. Etihad, special. So, ang papa nakakita ng ganyan. For toothbrush, for toothpaste, extra. Ayan guys, nandito na tayo kasi nag-check-in na ako ngayon dito sa airport. Sa airport to airplane. Ayan guys, see you soon, the Philippines, and here, bye-bye.